Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Okay, sagudayan nga ti surat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga risa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Ta nalakukon amin nga empanada, barbecue, kanda dunga pa nga lakok, idadayta nga rabiin. Tamay sa karigid na kapwesto manong nemi, idi pagkatangan titi pagimpanadaan, pagbarbecuean, iti sentro ti Ilimi. Idi tamang badlayangan ni Alex, nga inarkilak manong nemi, nga manghatid sundo kanyak. Makalakan ti sabali. Naawan jay boyfriend mo, Risa. Kuna ni Mang Belen. Mang Belen, saan ko nga boyfriend ni Alex? Ano? Hagapay lang nga, gaya na yat? Ama, magbay nga, hatid sundo na ka. Ama, magsabi, agararim ni Alex kang ka. Ano nga, timabaling kumanang no, saan ko nga kayat? Yan na pala tayong makayat ang kini Alex. O, magkidi unay, guwapo na angam na singpet. Sa mesa, hanan sabi nga lalaging ka ti pagbaybayad mo, arkila. Pasari ipapilit ko. Pasari hana kayat nga awaten. Una ta, asla ka lagasawan eh. Manang belen met. Hala ko mga belen yung tagan mo. Maharites ko ma. Taan mo magandala ka kagalayin kayo. Apay kasta ka din pagbagana? Hamat ka di Agam nakakluklos kayo. Gayim lang. Agar-aram lang. Tsaka mo, ano nga madya mo? Sama mo, awan kayong kuwana nga sa pulim ti ba isa ka lalaki. Basta, awan ti mariknak nga na isang sangin nga panagpitik ti pusok, period. Baka mabakatan kan nga malasang, Risa, monotomon, 29. Gatuan, dapat kumakan, hindi pa ilang 23, 24, 25 ka, nagasawa kan. Baka unaan na ka ni ading mga LC, nga gasawa, kaskasan na lang. Ngayon, numunon na di umunon ha. Ano nga mabaling ko kita umot pa yung lalaki nga nakariknak ti ayat. Hindi tadagsardeng nga motorsiklo manong name iti asideng. Customer sa akin data. Pugi, ditoy. Dapay lalakok. Ni Risa, na ibusen. Ditoy empanada, barbecue. O na, magwani ka lang. Empanada ko ma. Ditoy special. Di ba si ka ni Risa? Belen dinagang ko, dito ni Risa, kapakon lakonan. Ba't masapul mo kanyak mano? Amok sakit akong paglugana. So kung imayak ta, ilubon kan. Ay, lolo. Kapag kumamayag makilubon kan, kakadikamat am mo. Ang gumata ka pala timpanada. Bilang ha. Manong nemi kamayatan nga sangsangun na ni Manang Belen nga manglutluto ti order na nga tapimpanada. Numanin talyawan na sa nakidayat. Stupid. Guwapo mat ka di manong macho. Apa nga may nakalaan? Kasi nga muna ang problema at tilugan ko. Sino na ito nga tao? Uno yung baon ni Alex? Abi nga tangaon ni Alex amin. Akur ka. Abi nga tsak tawagan. Tinawagak, tinumber ni Alex manong name si Mubat. Risa, pasensya kan. Diyak makaumay. Bigla mo nga nagtrangkaso Kadabi nga di mo yung text. Dapat di mo yung tawag. Onload ko eh. Ako mo't pangibili nak. Tumawag tulad ako nakma. So nga timawag ka. Pasensya ka na.
Ay, sus, sige. Maduot mabaling nga pagluganan to eh. Agpaimbag ka, Alex. Nagaroon na bisitahan na. Sikat agas ko. Sikat, makaagas sa kaya? Kispirin. Yakap-yakap, sol. Sol, padugsol ko pa, ha? Sige nga rin, nagpaimbag ka, Wayne. Sige nga rin. Okay. Kapag sumatir nga masadig kanyak, ti stranghero nga lalaki, manong nemi, nagbasket, ti bagpagkita, manong. Intan. Kapag kung sumurtakin ka. Ako pagluga na. At tricycle dito, mabaling ko kapakawan ng pasadag, urayan. Tagas ka dito, tumulogin ka. Di ka matamo mo. O yung siyak ni Brando. Inyawat ng dakulap naman. Yung saan ko ang inawat. Nadlaw na nga nakagwantis eh. Makialamano nga nakagwantis. Inikat na di gwantis na. Wan, saan yung pinalbaliwan nga inyawat? Inawat ko mo. Apo, nagbara. Gapo nga tata, nakagwantis itay, nabara. Sana pinisil-pisil na dakulap ko manong nini. Oy, iba tamon dakulap ko. Hanga na lamuyot. Nagagaharat ka kada lutot empanada. Okay ka na din. Lumubungan. Mabidlang tayo postok na ito eh. Kalbasan na, pagkadayaro kon, pinanghadar naman. Hanak nga umay ka. Saan ka panawan o saan ka lumubon ka niya? Oy, Risa, ang natabot nga dagas ka tao iso na. Lang naman ti nasingpet. Apay nga sa mga patgan. Adayot paghawidan mi manang amom dayta. Sa adot ti lugar nga awang balbalay na. Di ba kayo pag-rup mo kanyak inton awanin ti balbalay, repeng ka kasta? Ano tamo? Apay ko mga repeng ka. Diyak pala kidawang ka. Ha? Anak ka rapis. Nukulsunada ka ng babae. Anak ka na paidam. Alam mo namon, Risa. Sa mo gaya magkayat ni Alex, baka isulak bali nga boyfriend mo. Ala ni manang bilan talang sa bagbaga. Ika talaga amat. Di ba? Kita pala ka nagsalita na kang tipag-arup ko kit boyfriend mo ni Alex. Hamad gayam. O, anyat mo. Baka isunan. Tiur-urayam nga lalaki nga para kay ka. Tinikit laing mo so. Sige, lumubulak ka Ruden. Makastaman ti ko na. Imbaklay ko manong name it shoulder bag ko na ayan di kita naglakwa. Tayo lang tayo awit ko manong ibatik amin di kita gamit ko. Saan damat nga man anot at damat di kita nagpatrolya nga pulis. Siyempre nagkapetak umuna ti abagan na manong name ngam kabota napataray inarakop ko ni Suna kinabakon manong ama nagimas kenda na kabkeban. Agsaksakayak ba't nung ka itilikod ni Alex agbakbak raydak manong imsang ko pa nga inarako pa kasto. Actually, saan kami pa nga nagarakop manong nemi ni Alex. Gamitan ito agundaway kat siyak matin tumararakop kini Brando manong nemi apo. Madlaw mo ko pa iti abs na. Lumampay naka-jacket iti maong. May madanadlaw ko manong. Ano nga talaga ito eh? Nakasibukil kang kuha na. Anchuhos? Balay tanchuhos? Manong na yung pababak ng binigla ng yung gawid ngayong pangato ti imak. Apay? Hindi mo karkarawain deta. Pumutok. Ha? Adamaltog mo? Secret agent tak. Detective bak. Anya? Suman lang ka nagwapo ka, nagmatsyo ka. Di makadakas diyak matimbaga manong name sa dunot ayan pag naan nga pa nag-aawid sa lugar mi. Ay, Brando, nalapsandan. Ha? Nalapsandan, di dyan sumrek nga padaya nga pa dyan barangay mi. Kaya di mo mat kami nimbaga. Anyway, adaas sa digdita nga beach resort, di ba? Ha? Kahit mo sawan, anak kaya awin dyan balay? Ipanak ti beach resort? Tabay, nalawa ka di silid mo? Isartang mo, isublim, nalapsandan. Aanin nakadayutan. Allah, pangimanangarot kanyak. Iti beach resort. Ada napitnas nga kwarto dita, nalawa.
makapagidata ka na imbag. Ngayon no, itulot ka yung balayo, baka basit silad mo, handa ko man nga pagidaan. Tao ba kung mga gandata? Agikisak na eh. Di agikis ka. Hala, kung namalaro na singbet ka. Isubulin ako, niyawit ang niya balay. Anak, sumurot kang ka. Ngayon yung tanda namat manong na may pinapaspas, tidugan. Anda dapat nga kimbet, takatari. Pero nga, nung sa anak nga takumpet, baka numayangin ako. Manong na may alas tumat ka di, nga intundong sa agak at agtarayak to. Nga jak to sumurot kang kwa na manong na may ngem, nakasilsil tinang ipanan na ti motorsiklo na. Impan na matad iti kaamyananan nga cottage manong na dito itan. Dum sa agak. Agawidak. Pagnaam. Kamangik ti kalsada. Agsada ang tinugang ko ti highway. Kaya nga mga ramas kang ka. Kaya ko pa'y. Ngamit ti siyak ti mga tagi ko kang ka. Sa sino ko kuma? Ano yung tarantang kanyak? Risa. No manin na agastambaya kiti paglaklakon nyo. Sa mo makikita nga sikat isir patek. Hindi pa lang at nalimad na panagayit ko ka. Kaya baglaki din tanamuak nga saan na ka nga masunto ni Alex. Gusto nga tiyayak titulong ko. Habi nga rin panag dito eh. Tapos na makapagsalita na nga siya. Baka naon tong tiyansatan. No, adata siya di balayo. Umaykan. Ha? Ito mo sustig dito yun eh. Hello, sir. Yes. Okupero mo kumana ito'y takinamihan ng cottage. Ada silid na, di ba? Yes, sir. Open and close cottage. Ada open nga paset na. Ada panakasilid na. Mano? Imbagana. Mabalin ta order? Ta restaurant nyo, di ba? Ada. Bagay order yo. Ada branding arak. Richa, ano ma'am? Beer? O red wine? Saan ako uminom? Okay. Saklat ang na. Ken pulutan ko na kumang adamat impanadan. Dito lahat empanada. Nangang kan Risa? Saan ang mga trabi? Okay. Anakarot kahit mga meriendayan o midnight snacks. Awan? Kaya ka. Kahit mo ti pansit. Pansit. Dahil mo siya pansit dito eh. Special nga pansit sir. Okay. Tayo gisado ha. Ngunsa. Good for two. Kapangang kong tumatiso na. Kasi nakabayag na. 15 minutes siguro sir. O sige nga rin. Dahil ito tulbag sir. Okay. Come on. Let's go. Saan ka sumurot ka? Agbati ka nga rin dito eh. Rumarak ito na ito ka lugar. Kamangit ti highway. Agwarak ti pagluwa ng sadyay. Kasi nga rin. Uminumak biit. Kadam di order ko ng pansit. And then, itulot ka to di highway. Tayo rin ano at lugan mo. Ngayon paglugan ng nga paaway. Intun bigatan. Tawagan mo lang tayo balay yun. Tayo baka mo nga saan ka makaawid. Di ba balin? Sige, Megan. Inakbay nakmano. Agor ka. Sikapan. Amo kaya't kakbayan ka. Sikitin ka. Sa kabagkatan. Oh, oy! Ibatanak! Barang to ibatanak! Dito ito. Kaputa na pigsakan. May masaratak. Taking mo ng magkaganyan ka to. Slim ka met. Cute ka met. Di nakalaglagan ka. Ibatanak baka may ibatanak. Ibatanak baka may ibatanak. Ibatanak baka may ibatanak. Ardang.
Hangkay bibatan at tapno hangka maibata. Hani batanak, tapno magnaak ti kahit ko sawain. Sa sinatan, nasa dagtan din. Sana lang ni batanan manong nemi iditulbakan ng tiridaw. Kalbasangan edisyon na nagitinas ka ng edisyon at manakala yung saan manong nemi iti open nga pa sa cottage. Kaya mo ti maturog. Uno ora iti order ta. Ada tatikaman eh. Uminom ka siksika. Maturog ako. Okay. Mahala ka. Agi na nakakaro din. Manong nemi pampanunutek. Amama pa nga balasang dito lubong ita pala mapasama kanyak tigastoy. At damay sa nga macho nga lalaki, nga gwapo, nga nakainlabak, nga basta latan nangiyag kanyak dito eh. Kahit nakawaywaya manon nemi nga maaramid na't kayat na. Tano kas pagarigan na tagikuay na sa anak langit di nga gikis tag magusto akmet, gabot ay etak met. Nga ita pala nga makarignak tigastoy nga rigna. Nga asin nun ito nga brando? Edda paltong na. Detective ka no? Secret agent? Diyos ko. Gamo ta sa halakbat nga makaturog manong rimuarag. Oh, mabising ka. Magan. Napudot pa lang di pansit na imasiga rin naman na. Special nga talaga. Adun samat na inom mo. Namintluwak lang ang siyat. Hala ka mabartek. Jakait na mabartek. Uminok lang pangala iti tagunadang abrigana. Abrigana nga mangan. Nagpapakan ka. Bastos ka niya. Kinabastos ka di bagak. Abrigana nga mangan. Nagpapakan ka kunak. Ano ko ba't kanun kanyak? No, ramanak na tapansit nga marakeng ka. Dagpapakan ka. Aba, ano panunot mo? At akadipadas mo? Mapadas ko. Virgin nagpala di 29 nga tawag ko. Opo, nay sayang nan. 29 years old virgin ka pa lang? So nga masapol nga agabrot ka. Masapol nga patpat nagta. Be, nagsasao ka kasila sigurado. Apay, uray kayat mo nujak kayat, ada maramid mo, tama. So awat pagbutngam. Uray patpat nang dito, no di mo kayat, di ka pilitin. Amom ka di, nasakti tao nga dinaamot mamilit. Amom ka di, nga kaaduan nga babae kat isudat agpakpakaasit tapno tagikuek ida. Lustog. Bartek kang samot din. Nakakagidan na mga pansit sa uminom ka. Tsaka yan, ti brandy, di mo din bagatan, di niya lang ka kumatipir, one red wine. Kahit mo red wine, akorderat. Ano yun, detalatan. Mait ka matlagayan. Mait ayos na, hanggang aga-ayos no brandy, tap no maramam, ti gusto. Kasla ko man tayo numangan ka, sa mo bukbukuan, tap na daraman na. Bastos! Sa bali man ito, at panunot mo, ala. Kala ko makarot. At ang karot ka nung di mo bugwan, dito kat nabangsit na ragit. Imas na ka. So, ang hamubugbukan na ito, ha? Kanot na uding ang panagisbong. Bastos ka nga talaga, Orlando. Jack, amo manong name ito talaga, Jack, mutan mag-awidan tirik na. Ito lang nga, mapasamak kanyak tikastoy. Ano kita arim kanyak, agpaspasyar kanyak, kasasalitak nga lalaki, yung santak nga mapagkatawa mano. Nakasirseryoso da. Ngayon ni Brando manong name, naalukoy na yung pinsan tirik na. Kat daw, dahito yung man na talaga, tinaikari manong name, nga pa nakaitid kun tikinabirhen. Apay kindi nga saan? Saan nagkagbabawi? Kapot talab kumet, dito nga lalaki, kanambukmet nga labnak manong neme. Kaya kamana mo, tagsagsagawisyo tiriknak, kaslasakmat din tilalaki. Nang rona edi nakasyata kon tinamintalo manong neme, ad-adan nga nakagwapo, tiba nagkita kang kuha. Yung dagaang anak mo din. Brando? Amati kayong data. Brandy? Apay. Pudutan mo din tibagi. Kanat masapol mo nga eh. Kahit ko tag-shower. At dapat shower dyan.
Kung naretay nangasis ka datang empleyada, kompleto ti uneg ti banyo. Ada tuwalya, ada sabon. Kalatag di ko sa karoten. Awang pagsukata, awang kanumat maghatang. Nagore ka, itinikod ti motor ko, ada compartment na. Ada t-shirt ko, umanay. Short. Umanay ng t-shirt mo kanyak. Brief. Short pa nakabanti mo na, di brief ko. Yung sa mo bugbog ko na, so nga rin ka kahit ko agdigos, gamot ay tayo pala bigat ka nagdigosak. Nagmalmalam ka kwa. Lain ka karotin. Kahit magandanda. Bastos ka talaga. Habi nga minagandanda, mapasama ko ba? Di ta ka malangan. Kadagpay sumanong name kompleto. Tuwalya, sabon. Awalat shampoo. Hanak mo shampoo. Diyak mo basahin ti buok ko. Manong name kabayatan nga sabunak ti bagik. Nang runa idiadan. Ti sabon, ti imak. Ididwa nga mansanas ko. Nabayag man idin nga digdigo sak manong name imita lang mapasama kanya ti kastoy. Tapos na-imagine nagmaten manong name nga ti mga apros kadagi di mansanas ko ket may sangal laki. Agas aso kak maten manong kaslara pa apek nga tagtagi kuhan na kun ni Brando. No arakupek nga taisuna bumap ne ka. Nagbisket, nagmacho, lalaking lalaki. Ore maminsa ka pulo ka marames manong nemi no ni Brando ti magrames kanya kayat ko, ituyat ko. Pwede makadigo sakon manong nemi nakabalabal ituwalya aging kay tingato. Awan ti nakasuot manong nemi apulos. Iti tasumurek manong nemi ni Brando ti uneg sa naindrakep ngayon laktiri daw. Brando! Diyak pa nakapagsukat. Apay nagsukat ka pa lang. Ha? Inikat ng ti jacket na manong nemi sana inuksuben ti t-shirt na. Nakita manong nemi paltog na talaga. Nakasabukil kang kuhana. Inikat na sana indiso ti misita. La miseta. Inikat na ti pantalon na kalbasang inikat na ti pantalon. Buno ti sapatos mo. Boy haik madlatan. Ngororaik nga nagkat nan ti pantalon na manunemi kat na nakabusbusog ti sango ti brief na. Allah. Brando. Awan relasyon ta Nga maping ang datad to I love you. Ha? I love you. Ini sa deg na ti bibig na itilapayag ko manunemi kat o relasyon kar aming nga dudud ko. When? Brando. I love you. Ison tinagikat ti tuwalya ti bagik manong nemi sa sinakroy nga impaidan anakadata ak manong nemi ti rabaw ti kama. Nakasindi ti silaw manong nemi so nakalawlawag ti amin. Nakastaon na iti panangmatmat na kanya, kastamat ti panangmatmat ko, ti pamagina, sana inikate na mismo iti sangwanak, ti brief na, kat di, makikisak lang ko, nakakita ko, naklan ko, brang, apo. Nadlaw ng sama ng naming nga, madikan kanyak iti nalawag. So nga dinadras na, manong naming inintip ti silaw. Nasip nga din manong naming nga magana-ara-arlata tilawag nga gapu iti ruwar. Adan iti nga tuwag ti bagina ket pandagan na kon manong nemi idaamalan na di iti lips ko. Uwain manong nemi sana ninanam kagandaan ti panakariknak nabara nga dakulap na nga mga apupo mang taptapayan kadagiti duaman sanas ko. Balbalsak maten na dagiti agek na manong nemi kamayatan nga arakupek ti ulo na. Uwain
Nakabapaw ti panaglanang dagiti bibig mi tamagustuak manong ti panangnanan na. Ti bara na. Ti bara pa iti dakulap na nga mangmasmasahen ka dagiti bansanas ko. Oh, iti agragsina dagiti bibig mi manong nemi. Sana yung pababa ag-agkan namatan ti tenged ko manong. Isupay lang nga sumngaw dagiti asog ko. Brando. Ito na ito yung gundaway na ikarika din nga salaga nga imaipay ko di pagkiktihamin amin ko. 29 years old atot sinayang mo ng sa nga bale agaburok ta agpatpat ng tayta. Kuna na manong neme sa impababanan ti bibig na kaday adatan kagat-kagatan na matin manong neme nagiti mungay ti Brando. Sana kit kagatan manong neme nga amalan kaslala. Brando. Nagbayan. Apay kita ka lang nagpakita. Apay kita ka lang dimteng. Nakabaybayagin orahin ka, Brando. Agur orek ti lalaki apakarik na kiti ayat. Agur orek ti lalaki mangipatig kanyak kan paragsak kanyak. Brando. Yung pababanan manon nemi ti ulo na amuklat tayong dekuna ng ngamangan. Yung kalawak mo na ti kayan ko. Ngiminig ganan na nga nagtanggalan ti duwa nga lupok manon nemi. Kalbasan na ne. Imbagkat na pa yun, kita pag-isong inamalan na sinapsin mo. Brando! Jack, amo manong name ito nakalalaing. Dagit amo na kapakakikyak. Isumat na dadang mapanadilpatan, kakinitin, kagatan, sana ikutukot, tidila na manong name iti ruangan ti. Brando! Brando! Bigla nagbalingling manong nemi kat niya dadtan te kubra. Agoy uya-uyan manong nemi. Himbaga ni Brando nga sakmalay ko. Nangan kami ngagpadpada manong nemi. Kaslasana ka mamati manong. Mapadasak samat amin nga mabuybuyak kini magbagana. Aking kinaan kami magtan manon na imi kini Brando. Nakalagtangkan nga nakabarbara manon na imi. Kaslaglag. Jack may ladawan manon na imi. Lugas tang yat adak nga nutnuten nga medyo kagat-kagaten yat adda namat manon na imi asap-sapan. Agsinsinipsip kami manon. Isumit lang manong name ito nagsardeng nga nangiplaster ti bagina amuklatan nga nakasaganan manong name amang biltaken iti salsal matak a kristal. Usatan nan manong name iti kuweba kinsaganan ti bagik tamok kanas jak pwede bakit nasakit inggol pa naman tan manong Brando. Nagkayat-kitak manong nemi ti matyo nga bagina. Imintuloy na laeng manong nemi nga inrusuod. Inrusuod na manong nemi nga insagad na. Sana pinagkuti-kuti manong nemi ti kobra tunig. Apo, kusto ni panagdakiwas na. Po. Brando. Brando. Buhayin manong nemi. No istorya amin no kasano dagiti napasamak baka saan mo manay dito nga oras man. Iti ababa manao manon nemi alaak lang ala kalpasan nga inak naramanan tikon kunada. Namin lima akman sakbay kanariknak ti medmedan na nga likido manong nemi nga nakapudpudot na kabaraba. Nakalalaing awan nga tanti kalalaingan ngam kunak kasanong amok nga rod kat
ita lang ang mapadasa. Ngem sigon ka dagiti istorya, dagiti pada ka babae nga nakapada sa manong name. Awang kasto yung istoryada. Baka no siya to nag-istorya kat, posible, baka kunada. Insurrect manong naming ni Brando ti Brandy Cantia, pangted nga pansi. Sa da pala na yung tempanada. Namagped kami man. Sa iminom. Mayat manin ti bagik man. Let's go. Alamanin Brando. Alamanin Brando ko na tamangan no dahito ti umunakin maudi. Kanya ti amok. Baka dahito nga tao kan antaanin ti asawa. Jak doon sinaludsud na dan asawa na. Posible manon na 100% kasi asawan. Gabata inaunang mi siya. Gabata damagik no na taon na 35 kun ko na. Ididamagik manong name no dan asawa na manubatan ti putod na saan nang sinugbatan. Ay gasak madlat nagsurrender manong maturog tan ko na. Naturog kam karon. Nga di makariingak manong name awan ni Brando. Pimango na rimwarak. Inuwaras ko pa nakikita. Awan ti motorsiklo na. Pinanawan ako na. Ay, Diyos ko. Dito yung tigunak. Baka dito timunakin maudi. Manong namin na panak nagmunumugan nagdramus. Pinsuot ko met lang di dating arawatek. Nagsapatos sa kinaktibag ko. Baka kit nung natin inala na dyan naglakwak. Yung maumat yan mo kanaksay manong. Manong nemi nakikita ti tulbek inalak inlakon. Sak na ba ni ti counter? Miss, ay ma'am, dati ka na duwag na nabi. Naruwat pala ti pamanong ma'am. Ha? Sinansud ko no hapi nga ang nakang orayan. Naimas ka no pala turog mo. Agsubli akto ko na namin. Yung maging ganat ta, di pa nagsubli, di ba? Man pa eh. Agsubli akto ko na. Uwan ma'am. Tawagan mo hindi Diyan ka mo di cellphone number na. Boyfriend mo, di mo mo cellphone number na ma'am. Uno. Saan na ka GRO? Ay, ano nga ron? Nag-check-in kayong hamong boyfriend? Awanan tayo may sa lutsod. Ni? Ibang-iba. Hanggang gamam mo yung nag-check-in kayo. Awan din nas kinabayatan yun. Awanan ma'am. Magsubliak to ko na naman. Saan ka siguro nagsubli tayo dyan? Tawagan ko na ko. Di mo kaya maamot cellphone number na. Awan di man baling nga pagluganan dito nga rumba na aga na dyan highway. Awan na ma'am. Okay, pag na mga talaga malaksid doon. Ada may isa roong nga tricycle nga moment. So ano no, something magnan baka kain mo pala mamigat. Saanin? My God. Anong name? Awan pa kakuntakak ka ni Brando. Habang nalipatak ng inahala cellphone number na. Kinapay nga pinanawan na. Ano nakita sa hundi amin? May naklang pinagpaurusan. Kasi apay nakalalis to at Diyos ko. Saan nagpala mamati? Nakahawid ak dito balay, manong nemi, nga nakadado nga sa ludsod ni nanang, ng saan ko sinong sungbatan. Nadaman sungbatak, saan mo sungbat ko. Amoy, mat nga madandangan di tao. Nanang, timawag akmat ka na kayo. Ang hindi mo imbaga no sa doon papanam. Sino na talagat napanam. Si Murtak nga rin timay sa kalagitay, padang aglaklako, daada ka no pas kanya balay da. So nga si Murtak. Ape ka rin saan nga nag-awid, tsak makaawid ko nakmat ka na kayo ito. Dahil minumat, taong paglugan akon.
Nagsasawa ko balapod no? Uy, laba panak tumangarot ag saludsud ka lagi ti padam nga agdakla ko. No nanong matawang nga pamati yung kanya, ay natamok, nanang, kaya naman papanak, stinaskan, kada dakon, nagawid akon kinawan tinakan, anwak. Huh, natangsit ka hindi ka punta sikat mga bibiyag kada tayo. Iso nga rod, no anyaman ti kayad ko nagatata ko ng pagyabiyangan. Kaya nga nagtatrabaho ako mo. Manipod hindi na tayo hindi tatang. Siyak matinte, breadwinner ka. Babayin lang ti panadak. Iso nga ro, nagyamayaman kami kayang ka, anak ko, Risa. Kaya doon na ti pagyaman anak, saan ka pa agasawa. Tanong agasawa ka, nauntot may tulong mo ka na kami. Nangaro na kita basbasa pala nagkakabsat mo. Iso nga ro nga saan kayo nagreklamo. Tama nga no, agasawa ka din na oras, unang talawak. Baka mo kayo ni Biagyo. Wala, anak lang ko noonin. Nagisaganak kalagiti masapsapul kumanong nami rimbede paglang iti 1 hour kalpasan na. Ay mayan ni Alex iti oras ti alas 2 manong. Ay, nalaing kan? Nalaing akon. Nakasaganan? Agilugan akon? Sige, Alex. Alex? Agyaman na ka. Tiyan niya. Ti kinagagat mo. Dati mo it. Ore o maore mo kanyak at dasayat kalata. Hanak mapukawon din namnama, Risa. Basta gan anos sa. Agbungan tumatla dito pa nagan anos ko. Manong neme inururay ko. Ngem saan napulusan nga nagpakpakita. Nawanin sa lutsudin kanyak ni Mang Belen. O niya adan na oray mon? O may manan. Abi kami nga din mo na alat cellphone number na gaga. Huwag na ron. Awon cellphone number, awon cellphone na. Eh, posible awon cellphone na. Napanan nyo ini. Ang kakano nga nag-awabid ka. Manang Belen met. Amo ka din ni Alex di amin. Haan. Kat numaamon na nga eh. Di maamon na lang ta. One night stand. Kababaan pa lang ang relasyon. Napiyapay di isang linggong pag-ibig na makalawas. May sala ka nagpatnag. May sa duwa, manong nemi, abulan, nagbalawa ko. Nako, Diyos ko. Kunak lang na dilayak. Samet. Talo nga bulan, manong, nagpa-check up ako. Positive, manong. Congratulations, Mrs. Misak pa lang, sir. Ay, titawan mo nga 30 kan, Miss ka pa lang. Nakaalam nga ron. Di boyfriend ko, siyempre. Alangat at nga tamot ang rason, tapno ikasar na ka. Doktor, manot charge mo. Di mo samat kayo tawag salitaan at may panggapkan ka. Awan di, bibiyang nyo kanyak, sir. Basta naraming obligasyon nyo, manot charge nyo, itad ko, nagawid ako. Loko mo na dyan nga doktor. Kasi dyan nga talaga at araramidan na katiga pasyente na. Sarud-sudan na. Problema. Ay, problema. Ni Alex manong nemi kinasarita. Alex? Ay, Risa. Kasunod pa nagbatbatag mo kanya. Ibatbatag ka unay-unay. Oray isa ipostak tibiyag ko. Nakasagana. Ibatbatag na ko rin no. Masikukat. Pagkatawa ka. Nagaangaw kami. Kasano ko mga nagsikog ka kada virgin ka matpay. Aw matamo ka nobyo. Masikog ka. No masikog ka, masapul ka masibugan. Nagasagana ka mang sibong. Allah, Risa. Mabot-bot ang karagdang magbagam. At experience one,
Ang damat namin, tsaka mo no, dahil sa namin liman, basta damangawis kanyak ng gamjay bihuan, GRO. Naumat sa bali. Anak mo na daan ti girlfriend, si kamat lat pala ti patpatig ko. Nakasagana ka kanima yung kasar kanyak. Idilikodan nga sa nga sikat umunag at masikukak nga di mo putot at tiaagdat ti tiyan ko. Hangka man nagangaw ka sa risanak agang angaw. Mabalin siguro nga na naibdanon keng kan. Na ti may isang arabi nga na nagdagas keng ka. Tamo kin tulod na kanyo malayo. Doon nag-intulod. Dabang kami ti beach resort. Naipay ko ti bagay kang wana. Tiyambong. Kat saan na may bayan. May isa lang arabi saan nga nagpagpakita. Naggasa din. Ti saludsod ko. Kaya't nagkanipay laeng. Uri na sa among nga putot. Ti sikog ko. Nagasagana ka kading nga mga kasar kanyak. Tapno sa anak aganak amalasang. Saan nga si mong bat manong nemi tinalikodan nak imadayon. Napabainanak. Bastos. Di na pa imbaga saan ko nan demla ko nan. Apo, adamat pride na aya. Huwag na tricycle driver mo itlaeng. Ako naman lang no. Patay unay kanya. Di na kayatin. Sa bagay saan ka mo balaw, Alex? Noon ay kari nga nakakabalasang, hindi ka taga nakakabalasang. Manong name panggap ko din tagpudno kininanang. Init sa lutsudan na kanyak. Nabayagan na ya, nga saan na ka umay sinundo ni Alex? Tapi ka din na. Wala ta sa bali matito sumang susundukan ka. Ay, nauma ka nun nga magsusundukan niya. Kasi nga nangalak ko sa bali nga inarakilak ni Mang Tomas. Taapa na nagkontraan nyo kini Alex. Insina na akong nanan. Ano? Insina na kan? Apa na daman la relasyon nyo aya? Gapot na din nakayatin. Din sina na akong. Ay, talaga nga mapaspasamak siya. Akin ka ha, Risa. Saan ko asinong batan manong nemi, aking ka, nga di makalako ako nito dahil tagarabi. Agi ornosa ko manong nemi, dandana ita ni tatasimu ko na. Ngayon sa bali nga motorsiklo manong nemi, tinagsardang, iti sango, edi kita, Brando? Kamusta ka? Manong nemi nasid ka kasigod sa ako naragong Brando. Nasurugan ka talong bulan. Pasensyahan. At emergency ka, nga call kanya kini nga oras. Hanggang nga riniing. Yung pagkaklatan ka na yung empleyada ha. Nga nang assist ka data nga, agsubli akto ko ng latan. Talagang pa nagsubli. Emergency. Wala na emergency nga mission. Oray tanalpasin di mission. Nawaya akon nga nagsubli. Tapno ikasar ka. Ikasar na? Ako nasawam? No di mo kahit ikasar, dinipin. Anti sa lusog ko bata. Ako nasawam? Live-in na taro din. Batang tikat, sa lusog ko. Ada nasawam. Ngayon kahit kang kadan na. Kahit kang ibilang. Kahit kang ibilang karigiti. Babae tibiyak ko. Kas kabit. Kanangarot kat naladaw mo ti panagamamod. Amom ka di nga masikuga. Dakal ti mamatik. Gabot na nagita. Kapirtil mo mat idi. Saan nga ron? Sa timaka mo nag-explain kadagdagan na ka. Saan ka baybayan? Saan kayo nga baybayan? Ibalayan ka. Ha?
Wen, ibalayan ka. Sangpetang ka. Suportaran ka. Suportaran kayo. Brando, saan ka nga baybayan ka ba't ipatpatig ka? Kinampok ipatpatig na. Saan ako nga nagreklamo pa yung manong nemi tanya nga ron? Nailiwan ako. Tipagpintasan naman nun nemi saan na kami nga binaybayan kini Brando Jr. Noong bay adot sa usaw idi ni nanang kay nagdidataw taglawlaw manong nemi gabot na may sakla akirida nasasarong karan tikas kini Brando. Imsawan nyo latat kahit yung asawin ko nak di umat maitad tiragsak ko. Ada kini Brando tiragsak mi kini Junior. Akong kontrolak manong nemi takayat ko may salaeng tagbaling ng bunga tikas to nga klase itigasat ko. Sala nagsardeng manong nemi iti pa nag-negosyo mi iti panadakin berbekyo iti kapigsa ti lockdown nga nabayag mo't idi nga sangkam nga nagkita kani Brando no di tawag lain. Kami talang napalabas manong nemi nga Disyembre 23 bigla manin nga nagpakita ni Brando. Kat kastaon iti nagsak ni Junior manon nemi tamakaden na naman ni daddy na. Saan na lang basta makasalita o makita mabayan ti video call. Nakanadutin sakpet ni Brando manon nemi. Naiso siyempre iti nagkrismasan mi. Napagustuhan mo dinanang kanili kaamsat ko gabota. Ti kaadungin sakpet na pinaramanak mo dita. Naragsak kami nga talo manong nemi palabas nga Christmas samat man nagpakada ka na kami idi ta madanunan dato nga tawen baro nga tawen Lunes idi tagpakada kanaking kasalagito manong nemi sampay nga imay nagpakasyon no man pay awan pulos ti sarday ti tawag ti tungkal maysa manong nemi numampay may saklaeng kadagiti babay ti biyag ni Brando naragsakak gabot ipatpateg ko isuna, kinipatpateg na. Aduman dita, nagiti legal nga agasawa ng saan da nga naragsak, kabungarod nagiti hanga kumpleto, nga ayan-ayat itong galmaysa. Kaya kahit konti kasto manong numampay sa anak nga asawa ni Brando, nga may ipatpateg na, ipatpateg ko, supsuportaran na ka. Diyak tula mo manong na minuntun ka nga agtultuloy, tipag suportar kada kami ni Brando, tamabalin namat ni Sardeng, tawang tingarot-tingaron tagan na manong naming ang paut kanyak ngam ka po tipat patignak dakkel ti mamatik manong nga till death do us part uri na awan ti kasuratan. Dahil ti pagkastaritak manong naming nga nakasla nagbalil na paset idikal man lang kanagyaman naklaunay ti anos mo nga nangipasa kat sape kuma tadamat na ibati na nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dibingeg. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Risa. Thank